Hello everyone! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, panuorin mo muna ang video na ito. Welcome back again na naman mga kaibigan. Ang code naman na ipapakita ko sa inyo ngayon ay kung paano ma-check ang isang alphabet letter kung ito ba ay vowel or consonant. Panuorin nyo itong mabuti. Keep watching and learn. Habang nanonood ka sa video na ito, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na mga video na ating i-upload.
Ngayon kaibigan, natapos muna naman ang ating video tutorial. Sana may marami kang aral na matutunan at maging malaking tulong ito sa iyo. Maraming salamat.